alam mo ba yung Taytay Tiangi? Ito lang naman yung tiangi na sobrang mumura ng mga paninda, lalo na at maramihan ang bibilin mo. Swak na swak nga rin ito pang negosyo at dinadayo talaga ito ng mga tao mula sa malalayong lugar dito sa Pilipinas, kagaya na lamang ng Bicol. Kaya tara, samahan nyo kami magpunta doon dahil malapit na ang Pasko at Christmas party ng mga bata. Taon-taon talaga kami pumupunta dito dahil bukod sa mura na ay ang gaganda pa ng mga damit. Natahimis mo ng ating mga kababayan dito sa Taytay. Mapalad nga kami dahil kahit taga-isla kami ay malapit-lapit lang din naman kami sa Taytay dahil taga-Binangonan lang din naman kami. Yun nga lang, kailangan pa naming tumawid ng dagat. Oops! Sorry, tawag kasi namin dito ay dagat kahit nalawa naman talaga ito. Ewan ko ba, nasanay kaming dagat ang tawag sa lawa ng Laguna. 7 a.m. na nga nung umalis kami at medyo makulimlim sa isla, kaya nagbaon kami ng payong at jacket panlaban sa lamig. Bali, 2 oras ang biyahe namin mula sa isla papuntang bayan ng Binangonan. Bang layo, honey. Pero keri lang naman, kung naiinip ka, edi matulog ka. At sa wakas, after 2 hours, ay nakarating na rin kami sa bayan ng Binangonan. Maraming salamat nga pala sa bangkang sinakyan namin kay Conchal Albin. Dahil pinasakay nila kami ng libre. At siya nga pala ang makakasama ko sa Taytay Tiangi. At syempre, ang aking kilig na dalaginding. Excited na nga daw siya sa mga bibili niyang damit. At nung tinanong ko nga kung magkano yung budget niya, ay may 200 daw siya sa wallet. Nyos ko kasi, mukhang budulis real na naman ito. Pero ganun talaga pag sa mga anak natin, honey. Kahit nawala na tayo, basta sila ay may bagong damit, ay masayang-masaya na tayong mga magulang dahil love na love natin sila, diba? Oh, siya, baka maiyak pa ako for today's video. At eto nga yung unang pinuntahan naming tindahan dahil 120 lang lahat ng t-shirt na ito. At eto nga yung mga damit na aesthetic at may nataypan nga ako kaya bumili ako ng isa. At pagkatapos nga ay nag-ikot-ikot na kami. At sobrang mumura nga ng mga damit dito. O, 25 pesos may pajama ka na ng anak mo. At eto nga may natipuhan si Kasing Crop Top. 35 pesos ang isa, 3 for 100. Kaya bumili na kami ng 3. Alam nyo kung sino yung enjoy na enjoy dito? Si Cassie. Sobrang nagniningning ang kanyang mga mata sa mga damit na pang Korean. Ito rin kasi yung mga nakikita niya sa TikTok na mga trending na damit. Hindi nga ako nagsisising isinama ko siya dahil sobrang dami niyang nagustuhang damit. Eh, 200 lang naman ang laman ng wallet. Kaya kung may anak kayong dalaga, isama nyo na dito sa Taytay Tiangi at hindi nakakapagsising isama, promise. Nandito kasi yung mga uso at type nilang mga damit. At eto nga ang anak ko, first time niya dito, talagang kilig na kilig siya sa mga damit na nakikita niya. Sabi pa nga niya, mag-iipon na daw talaga siya sa susunod para mabili niya lahat ng gusto niya. At eto nga, bumili na rin siya ng pang-exchange gift niya, 2 for 150 ang halaga. Sabi pa nga niya sa akin, videohan ko daw yung mga damit at ipapakita daw niya sa mga kaibigan niya. Sigurado, sa Christmas party, bumabaha na naman ang mga aesthetic. Pero syempre, wala pa rin tatalo sa aming mga batang 90s, diba? Jejimon lang ang peg, charot. Mga mare, pagpupunta kayo dito, magbaon kayo ng pamaypay, tubig, bimpo at medical dahil tiyak sasakit ang ulo niyo sa dami ng tao. At don't forget magsuot ng face mask, mga mare. Yun lang, salamat sa panonood, honey.